Hello guys! Welcome back sa ating channel. For today's video po ay nag-start akong gumawa ng mga order ng alauna ng madaling araw ng 31. At syempre kasama ko niyan si Daddy at katuwang ko si Tita Jen. Kailangan natin ng import. So yan po, unang salang natin ito sa puto. Kuya. Nakagawa po tayo ng 200 pieces ng puto cheese. Yan. May order po tayong 13 pieces ng kasaba cake. Ito naman po ang 1 tray ng bibingkang malagkit. One large na bilao ng maha blanca. Ito, okay lang yan na naka-open since mainit pa siya. Basta makover lang natin muna to para hindi langawin. Nagiling naman tayo ng 25 kilos ng malagkit para sa sapin-sapin at kalamay. Ito na ang ating 2 trays ng kalamay, topping sweetened latik. Ito naman ang ating kalamay sa medium na bilao, toppings crushed peanut. Ito na ang ating double cheese na puto cheese at medium na bilao na sapin-sapin. Maraming salamat, Eji, sa order mo. Ito naman ang order ni Rei, 2-in-1 sa large na bilao. Combination ng kalamay at ng sapin-sapin. Ito naman ang sapin-sapin sa small na bilao. 10 pieces ng bilao ang order nito. At after mag-bake ng kasaba cake, may nagpalitsyon, 2 ulo ng baboy.
Maraming salamat po sa tumatangkilik sa Glory Merienda. Happy New Year! Bye-bye, ingat!